Kain po. Kain po. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Hi mga kawang! Welcome back to Maggie's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng chicken menudo po. Meron po tayong rice sa likod. Tapos yung drinks natin, tubig po. But before ang lahat, i-bless mo natin yung food na nasa harapan. Sa lahat po, andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po. Kain po. Kain po.
Ayun na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi andito po sa Pinyo. At saka sa mga silent viewers po, maraming salamat po. Thank you so much po sa laging nagsishare po ng mga videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po sa inyo. Flex ko lang po ang mga members po ng Maggie's Cuisine, Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mixco at saka Rochella Kawad po. Sa Sulit Kao po, Foodies Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Jiner, at saka Angie Monsor. Sa Super Kao po, Ens Mukbang, Round 21 Saudi Vlog, Junior Senior TV, at saka Kusina Bicolana. Sa Ibigating Team po, Sisi Rimis TV Watkins. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Sulin Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, at sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe po. Maggie's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.